Magandang umaga po sa ating lahat. Ito pa rin si Pastor John at welcome sa ating daily devotional. Sa umagang ito, ang ating verse ay nasa Proverbs 12:22. The Lord detests lying lips, but He delights in people who are trustworthy. May the Lord bless upon the reading of His words. 5 things you can't get back. Number 3. Trust that's been broken. Matagal at mahirap itayo ang pagtitiwala ng isang tao. Kukuha ito ng ilang taon at mga sacrifices sa iyo para lang ganap na mapagkatiwalaan kanya. Subalit, kung gaano ito kahirap itayo, ganun din ito kadali sirain. Minsan sa isang kasalanan mo lang, pwede nang durugin ang pagtitiwala ng isang tao sa iyo. Likas ito sa puso ng tao. Mahirap talaga kunin ang tiwala ng isang tao. Ating tandaan na di mo makikita ang value ng isang tao kung una sa lahat, wala kang tiwala sa kanya. Lahat ng klaseng relationships ay pinatatayo ng pagtitiwala. Kung absent ang pagtitiwala sa isang friendship, romantic relationship, sa pamilya, at kahit sa isang grupo, ay talagang di ito magtatagal. At kahit sa ibang aspect ng ating pamumuhay, importante ang pagtitiwala. Sa paghahanap ng trabaho, mas pinipili ng mga companies ang taong mapagkatiwalaan kaysa talented at skilled. Sa negosyo naman, babalik at babalik ang mga customers pag may tiwala na sila sa isang tindahan o sa isang company. Lahat ng aspeto sa ating pamumuhay at sa ating buhay mismo ay pinatitibay ito ng pagtitiwala. Kaya ganoon na lang ito kaimportante sa dealing natin sa mga tao. Totoo na mahirap na ibalik pa ang full trust mo sa isang tao matapos ito masira. Kaya dapat nating alagaan ito. So ano ba ang mga common causes ng pagkasira ng pagtitiwala ng isang tao? Una, itong dishonesty. Kung hindi ka honest sa isang relationship, ay talagang mapapansin talaga ito at eventually masisira. Isa din dito ang betrayal. Ito yung pagtalikod ng isang tao sa kanyang loyalty. Isa din dito ang kulang sa commitment. Kasi una mong tinitingnan ang commitment ng isang tao bago mo siya mapagkatiwalaan. Pero ang tanong, nasubukan mo na bang sirain ang pagtitiwala ng isang tao sa iyo? Meron ka bang nagawang mali na humantong sa pagkasira ng isang relationship, trabaho o pamilya? So ano ba ang mga dapat gawin para i-rebuild o itayo ulit ang nasirang pagtitiwala ng isang tao sa iyo? Number 1, admit your mistakes. Kung gusto mo talagang ibalik ang tiwala ng isang tao sa iyo, ang una mong gawin ay aminin mo ang mga kasalanan mo. Dito nag-uumpisa ang totoong healing sa ating puso. Hanggat di mo tanggap na nagkasala ka talaga, kung ito naman ay totoo, walang solusyon na mangyayari at lalo pa itong magiging destructive sa iyong buhay. Di mo kawalan kung tanggapin mo na nagkamali ka. At kung tutuusin, malaki ang madagdag nito sa iyo. Mas rerespetuhin ka ng mga tao dahil sa pagtanggap mo sa iyong pagkukulang. Sabi nga ng Proverbs sa Proverbs 28:13, whoever conceals his transgressions will not prosper, but he who confesses and forsakes them will obtain mercy. So hanggat di mo aminin ang mga kasalanan mo, di mo matatanggap ang awa o mercy ng tao at ng Diyos para sa iyo. Number 2, repent of your sins. Ang repentance ay isang pag-iiba mo ng desisyon at pagtama sa mga mali mo. Ito yung pagpakita mo pagpakita mo sa tao na talagang di mo na gusto pang gawin ang mga
bagay na nagawa mo ng kasalanan. Di mo makukuha agad ang pagtitiwala ng isang tao sa isang salita lang. Dapat ay makita talaga ito sa iyong mga sakripisyo. Iba din ang nagsisisi or itong tinatawag sa English na remorse sa repentance. Ang pagsisisi ay nakafocus lang sa feeling. Pwede ang taong magsisi pero wala talagang repentance sa kanyang puso. Ang taong nagsisisi ay gusto lang niya mawala ang guilt sa kanyang puso. Ang taong nagsisi ay di na gustong masaktan pa o mapahiya ulit sa kanyang mga kasalanan. Pero ang taong talagang may repentant heart ay ang taong gusto na talagang magbago sa kanyang buhay. Ito yung tao na gusto nang itama ang kanyang mga kasalanan at hindi lang siya nakafocus sa kanyang feelings kundi sa kanyang testimony ng kanyang buong pagkatao. Sabi nga ni Christ sa Matthew 3:8, produce fruit in keeping with repentance. Dito naman tayo sa number 3, isurrender mo sa Diyos ang prosesong ito. Matagal ang process para kunin mo ulit ang pagtitiwala ng isang tao sa iyo. Pero kung consistent ka lang, worth it naman ito sa huli. Huwag kang mainip, basta ipagkatiwala mo lang lahat sa ating Diyos. At ang puso ng taong ito, ako ay naniniwala na ibabalik at ibabalik ng Diyos ang kanyang pagtitiwala sa iyo. Hindi man siguro katulad ng dati, pero at least binubuksan ng tao ulit ang kanyang pagtitiwala sa iyong. Magiging obedient ka lang at gawin ang dapat ay talagang di ka iiwan ng ating Panginoon. Sabi nga sa Proverbs 3:5-6, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, submit to Him and He will make your path straight. Sa huli, tama talaga ang kasabihan na prevention is better than cure. Mas maganda pa rin ang pag-iiwas sa mga bagay na makasisira ng tiwala ng isang tao. God bless you. Tayo po ay manalangin. Ama naming nasa langit, muli, maraming salamat po sa umagang ito. Muli niyo pong binuksan ang aming isipan sa mga bagay na napaka-importante pala sa aming buhay at sa aming pamumuhay. Isa palang ginto ang pagtitiwala na di ito dapat ibaliwala namin sa aming mga relationships. Tulungan niyo po kaming ibalik ang tiwala ng tao sa amin at tulungan niyo po kaming ingatan pa ang pagtitiwala ng mga tao sa amin. Sa ngalan ni Jesus. Amen at amen.